Video. Video to. Video. Tatapakan. Babalik. Pwede ilagay sa computer yan, ha? Pwede. Makikita to. Yung nasa taas. Hindi ko na kaya eh. Walang. Oh, mayroon ng kasunod. Wala. Bakit walang tubig masyado? Kulang nga. Kulang. Kaya di masyado madulas. Diretso lang po. Diretso lang. Hindi naman po. Tinulak. Uy, pareng! Maganda. Video to ha. Baka may picture. Ayun na. Video yan.
Ang dilim eh. Aligo na tayo doon, no? Kanya-kanya sa slide. Ay, makduhat! Makduhat. Ito rin, ano masasabi mo sa swimming natin ngayon? Kanina pa ako, nilalamig na ako eh. Babad na ako. Ito yung paborito kong prutas. Ako naman. Sa Bisaya. Ako naman. Ito, still sexy pa rin. Walang bilbil. Si Kuya Macho. Sabi mo sa swimming natin ngayon? Ang lamig dito. Sabi mo sa swimming natin ngayon? Sarap, okay. Ganda mag-night swimming sa umaga. Ito na sa waterfall. Oy, hindi picture to ha. Video? Ah. Ay, video. Video, video. Video. Hi. Hi. Tatulog kami sa... Video, video ang daw tayo. Tatulog kami. Hi. Dami na mong gising yun. Video natin yung paggising. Hello, morning. Sarap matulog. Ang lamig eh. Ang lamig. Magkano ba yung kuryente nila dito? Ha? Ang kuryente, no? Then, swimming agad ang ano. Susunod na namin mag-polak yan eh. Bebe. Ay, mapupuko eh. Sabihin nga raw. Lupit mo kito. Ang lupit. Sana papuntang ha. Talaga mo Papangalan niya sa bahay eh. kayo. Nasa yung wallet ko? Wallet ko? Ay, ito. Gandang umaga po. Magandang umaga po. Kayo po yung nagbabalot ng aming mga gamit. Uwi na po kami. Pack up na po kami. Ito, gusto pa mag-swimming, oh. Video si Mama. Hello. Good morning. Hello, Papa. Grabe. So it's 5 a.m. So uwi na kami. Yun, medyo mga ano pa, mga parang Ay, parabo. Gana lang. mga lupi pa. Pero grabe, lamig. Napakalamig. Ikaw, ano masasabi mo sa lamig ng panahon? Wala. Kahit wala. Sakit ng pako. Babo. Yan yung bahay natin.
Uy. Umiunan talaga eh. Uwi na daw. Ha? Lamig. Sakit yung paa ko. Gusto Tito Le. Oo, tayo dumaan. Uy, kasi. Sakit ang paa ko. Doon yung maganda pa to. Ano naman yung mga yun, kainan? Pero ako. Ay, naka-record. Picturean mo. Recording. Ah, picture ka? Doon yung maganda rin. Picturean mo lang yung ano. Ganda ng picture ko. Saan? Ilan picture? Po yung... Kailan ng video ko eh. Kulit siya, no? Happy Mother's Day nga po pala sa mga nanay. Ay, happy Mother's Day. Sa mga nanay. Kasi mama. Mga tatay. Father's Day sa mga nanay. Happy Father's Day sa mga nanay. Happy Mother's Day sa mga tatay. Leron, sinta naman. Pa, tawag ka. Uy, yun naman yung tuwalya. Nakatulog ka, Rek? Papaya. Ha? Katulog ka? Kunti lang. Yung video ko yun. May. Nakatulog lang. Ma, salita. I'm busy. Video pa yung sa pulo, no? Magaling doon. Alright, so I think it's about 5:20. Pauwi na rin kami. Tapos, yun, just last look at the pool. Dito kami galing kagabi. Yun, nagsawa din. Pero enjoy naman anyway. Pero muna, hanggang mamaya ko yun. Kabahan ko na rin eh. Basa-basa. Hindi na mabilis ko. Mag-watay po kami pupunta ni Gertrude. Saan? Ay, mo. Ganun yun eh. Nalala ko, yung may nagtutulak sa akin. Wala nag-ano sa kanya. Wala pa sa sinasabi nung una. Ano? Hindi, sabi niya ano. Nalala ko, nung bata ako, yung mga kalaro ko, may nagtutulak sa akin.
Tulak mo nga ako. Nagpatulak. Parang gusto ko gayahin eh. Tapos nagpatay. Tara, gayahin natin. Pero di tayo magmumura, parang ano lang. Kaso di makamatulak malakas eh. Bundok pala yun doon sa taas. Saan? Kung napansin kagabi. Saan? Kuya. Bundok Ben? Pupunta tayo. Ano oras na sa'yo, man? 5. Tingnan nga, yung eksakto. Kuya Makmak! Walang po alam. Kuya Mak! 5:19 kuya. So it's 5:19. Tumatambay na lang kami kasi inaayos na lang yung mga gamit namin. Ready na rin kami umuwi kasi napakinggan nyo, mayroon mga masadyang malalakas naman trip dito. Aga-aga yung bubulabog, pero wala tayong magagawa dyan kasi dyan na yun. Pero anyway, paalis na kami. Final preparations na lang po ginagawa namin. Yung mga ibang kasama namin ay nandun pa sa lodge. Ano ba yung taas? Tara, taas tayo. Jen! Oo, ako eh, ano ka ba? Lah, yun, ganda. Sarap talaga, oh. Ito, binidyo mo yun doon, Mac, sa pool. Dito. Katapas na. Ayun, doon lang. Isang tit. Pauwi na kami. Pauwi na po kami. Pauwi kami sa bahay. Ayun po. Kaya nga, enjoy kami. Ayan, ito yung pinuntahan naming lugar, oh. Ayan. Magbabad pa kayo. Ayan po, si Angel. Picture tayo eh. Ami. Malinaw na nga, oh. Hindi, bago. Siyempre. Oras na. Hindi natin nakuha. Parang sinilas na item. Ano? Oo, bupatayin niyo. Wala na pinakita mo sa aspa. Mayroon dito mga sayawan din yata. Pagka-awas na. Sino bang ano dito? Mga bahay. Yeah. Ano ba si bahay? Ha? Anong mo ito eh? Siyempre naman. Anong yung Genie ate kapsat ni Janet? May kumatira ka kaya dito rin. Parang wala kang matinda-tindahan dito. Meron pa ng tricycle. Tricycle. Tatalong-tulong. Marang po, banyo mo na din. Banyo mo na ng tolga. Ano? Banyo mo na ng Tubo-tubo pa. Ayun yung madilim kagabi. Ay, Hindi mga natin tubo nakita. pa. na. Ha? Makatulog kayo na rin. Oh, hindi nga. Patay sa kiss. Piso. Ito muna tayo makilutin na natin. Alay. Kasawal manan ba?
Mama. Ay, sa pusa. Sa likod. Nauna sa atin yun. Steel cage, kuya. Yung steel cage. Yung steel cage. Steel cage. Tawa ko ng tao siya kagabi. Alam mo rin, stigmat eh. Yan ang problema mo. Mga labahan natin ano. Ito, bababa to. Sige, tataas. Ito, Mat. Mami, salita ka. Yung yan. Ang inanap ko yung ano. Malasing ko na po. O 540. Sali ko Papa. yan. Sa kapila, Mat. Pero ako eh. Ay. Wait lang. Kaya na dyan yung mga video swimming. Wala. Sabay kita yung ilaw sa pusa. Oh, pa, mami. Ay, upload ko agad yun. Kakapi ko muna sa akin. Tapos, Te, panoorin kakapi ko lang. Hindi ko yung kakapi kasi baka i-upload mo din. Panoorin sa TV. Post mo sa Facebook mo. Mamaya rin. Te, panoorin Ay, mo. kaya, ewan ko lang. Pero i-read ko pa to. Ay. Ang ganda! Ay, Papa! Video yan! Lagi. Sika nga dito. Oh, yung mo. Juan. Ay, What? Dito na. masikip nga dyan. Masikip nga. O, ano? Maliit dati doon nalaki na. Ay, bubukin na. Well, bakal na ano. Ha? Ay, yan. Bakal na. Ano? Dadali pang bahay na Selly store. Wala na. Happy birthday to you. Ito talaga yung video kaya. Talaga natawa ko dun sa ano. Sige lang yung ano, kahit ano-ano na lang. Sinusulit yung bayad. Mga pambata nga. Sabi niya. Sabi niya. Mamas ko po kayo nasa season. Nasa swing. Ay, nakaupo. Nakaupo. Gulat na lang kasi sa kaswing. Gulit talaga nung kumakanta na yun, no? Tingin. Ayun na po yung ilog. Yung napakalinis na ilog ng Marikina. Ayan po yan. Napakalinis po niyan. Napakalinis po niyan kung wala yung dumi.
daw? Change pero pumatay. Mami. Nasa iyo po? Kaso, Nasa iyo po? Mataas pa lang, ano. dyan kila Andre mo eh. Kila Andre. May paninibahin nila. Makikita mo dito eh. Dalawa po? Kila Andre. Ay, mataas kasi yun. Warehouse pa nga nila dito. Pero yung tubig nakarating dito nung ano. Nung Ondoy. Parking, ano lang. Diyan pala sa atin, no? Yung green na andito banda. Extra si ate. Karating tayo. Rinig pa sa atin. Siyempre naman. Bawal sa sunshine. Matuwari. Hey, stop na. Ate Cheng, oh. Ate Cheng. Wala naman. Ay, salamat Ate, po. pagbaba, inunan din yun. O yung chinelas sige, mo, ano na kayo, hanapin sige. mo nga sa ilalim. Ayun po, nagpapapa na po mga gamit. Bye-bye. Thank you. Salamat to po. you. Salamat. Sa ulitin. Yung Next, sinelas mo rin sa ilalim. Tingnan mo nga. next summer. Hinintay yung paalisin kayo tsaka ako kayo umuwi Salamat. Dito, pasok ko doon. Salamat po. Mat! Pwede pa nila yung aso. Nabukasan na po pala. Ay! Hindi, ginagawa mo. Wag na. Ikaw wala kang magawa. Hello po.
Ibigyan natin store. Baka naman. Tapos ka lang, ano ako na sana. Sandali lang, Tor. Nasa big siguro Sandali siya. lang. Alis ka dyan, anak. Alis ka dyan. Sandali lang, baby. Wait lang, wait lang. Gusto talaga lumabas. Mamaya ka pa lalabas. Mamaya pa. Nasa big siguro siya, no? Basuran mo. Wala naman, ma. Wala naman.